So, ang gagawin ko ngayon is graduation makeup. Pero, sana may graduation. Kasi, di ba, may ECQ tayo ngayon. So, hindi sure kung tuloy. Pero, ang sabi naman ng DepEd, postponed lang naman daw. Sisimulan ko sa paglilinis ng kilay. So, tapos na ako maglinis ng kilay. Kaya, magkikilay na ako. Gagamitin ko is yung sa face shop. Gawin nyo lang yung normal na pagkikilay nyo, guys. Tapos bago lahat, maglalagay ako ng lip primer, prep and prime ng MAC. Or any lip balm, guys. Any lip balm. Next is maglilinis ang kilay. Taas. I-blend nyo, guys, palabas. So, yung foundation, guys, dapat hindi naman masyado gagalaw sa graduation ceremony, pero dapat maging long lasting kasi matagal yung graduation ceremony. So, gagamitin ko is yung e.l.f. Dab lang, guys. So, after ng foundation, Saem Concealer gagamitin ko. So, after nito, maglalagay ako ng stick contour. Ganyan lang naman. Konti lang. Pero kung, ayun nga, kung mas preferred nyo yung mas pakak, go. Yan, medyo nagkakakulay na yung mukha natin. BT21 to. Tapos, gagamit tayo ng butter bronzer para maset yung contour. Huwag nyo itong kakalimutan, guys. I-pat off nyo yung excess. As much as possible, mas malapit sa hairline para mas mukhang natural. Mag-bake tayo kasi matagal na tayo sa graduation ceremony. Kailangan magtagal din yung makeup natin. Set natin yung under eyes. Ayan daw ang pinaka-important kasi ayan ang mabilis mag-freeze. Yuko kayo, tapos sa kanya ilagay yung powder para malagyan din yung lines ng eyebags. Eyebags talaga yun. So, ito na isa eyeshadow. Meron ako dito na e.l.f. at BTLA. So, thank you nga pala, Chu. Kuha kayo ng fluffy brush ulit. Tapos, ano tawag dito? Hindi ko kasi alam yung mga term, guys. So, ito yung pang start off, yung pinaka-base ng eyeshadow natin. Kaya, lagay lang kayo sa buong eyelids. Buong eyelids nyo lagyan nyo. Coatan nyo siya ng kulay na ganyan. At yung special naman dito, sa base, sadyang lagyan nyo lang yung buong eyelids. As much as possible, guys, gagamitin ko siguro 4 na brush. Pero ewan natin. Basta onting brush lang as much as possible para beginner friendly. Next is, kuha tayo ng brown. Light brown muna. Siguro dito sa BTLA. Wait lang. Itong shade na to siguro. Nakikita nyo ba? Yan. Ganyan shade siguro. Hindi siguro, ayan pala talaga. Yan. Wait. Ang gagamitin kong salamin. Para maliit. Gawa kayo ng dome effect sa eyelids nyo. Padaanin nyo yung brush dito. Hindi ko alam tawag dyan. Tama. Back-and-forth mo lang yung brush sa ginawa ng dome. Just like dun sa mga kaninang product, i-pat off nyo yung excess. Dome effect pa rin yung ginagawa natin. Ano, nakikita nyo ba yung naging kulay niya? Ayan o. Nagka-dark yun dito. After nung dome keme-keme, same brush na lang din siguro. Kukuha ako ng much darker na brown. Gantong brown. Ilagay mo siya, hindi ko alam kung anong part yan ng mata. Dito. Alam niyo yung, di ba yung mata nyo? Yung dulo. Yan, dito. Dab-dab nyo lang doon.
hanggang sa magkaroon ng kulay. Hanggang sa lumabas yung kulay. Yan, medyo lumalabas yung kulay, diba? Dab nyo doon. Kung ma-fall off yung eyeshadow na gamit nyo guys, mas damihan nyo yung tinangset nyo sa under eyes nyo para madali nyo matanggal yung excess ng eyeshadow. Yung kabilang eyes naman. Ay, ganyan lang. Tingnan nyo na lang tong kabila. Huwag nyo gagawin ta. Ito yung gawin nyo. Yung dulo lang talaga. Kuha kayo ng much darker. Much darker na brown. Ito, kukunin ko. Sa BTLA ito. Na brown. Pat off. Tapos, dun sa pinaka ilalim. Yung last na ginawa natin. Ganun lang. Kabilang eyes. Next is, kukuha ko ng isa pang brush. Yun na lang pala. Kuha kayo ng glittery na gold. Tapos, lagay nyo dito sa medyo inner corner. Medyo inner corner. Hindi to inner corner eh. Anong tawag dito? Guys, comment down below kung anong tawag dyan. Diba? Nag-tutorial ako tapos di ko alam yung mga term. Diba? Parang natakpan din kasi hooded yung mata ko. Fail na tong side na to eh. Yan, that will do. Kuha kayo na brush na flat. Na mga ganyan. Tapos kuha kayo ng black eyeshadow. Sa mga beginner, wala talaga tayong eyeliner pencil. So, mag-i-improvise tayo. Black eyeshadow, gawin nyo lang eyeliner. Daanan nyo lang yung line ng mata nyo. Yung mag-pull together sa eyeshadow look natin. Itong black na to. After nyan, i-blend nyo lang. Yung pag-blend sa kanya, daanan nyo lang siya. Uli ng brush. Na hindi kayo nagdudut-dut sa pan ng palette ha. Para ma-blend. After nyan, i-brush off ko yung excess kanina. Dalawa nga pala yung ganito ko guys. So, huwag kayo magtaka. Huwag nyo gagamitin yung pinang-contour nyo pang take off ng bake. Kasi iitim yung mukha nyo. Eyelashes. Meron ako ditong dalawang eyelashes. Pero ito yung gagamitin ko. Kasi masyadong makapal yung isa. Gamit kong eyelash glue is sa Nichido. Proceed tayo sa blush. Ito lang din gamit kong blush lagi. Fresh Tomato Careline. Oops. Sobrang dami na to. Namali ako. Tapos, dito lang sa apple ng cheeks natin. Yung tamang paglalagay ng blush kapag naka-full on makeup ka. Dito lang sa apple ng cheeks. Hindi yung drunk blush. Highlight. Meet ko is yung sa Essence Pyramid. Matagal na sa akin ito. High points ng ating dito sa ilalim ng eye. Para mas mukhang wide yung mata. Kapag sobra ako, dapat hanggang dito lang. Kanina pang black. Lagyan natin yung sa ilalim. Para mas okay kasi dark yung sa eyeshadow natin. Gamitin nyo light na lipstick. Ito yung MAC na ano to, MEHR. Ay, punasan nyo muna pala yung balm na nilagay nyo kanina. Kung may naririnig yung bulungan dito, may mga nanonood kasi. Oops. Ang cheeky. Masyado siyang violet kaya lalagyan ko ng favorite ko na nawawala. Yung Bilena to soft New York.
Kaya pala napunta Kaya ka pala dito.